Yun, nandito pa rin tayo sa kubo natin. Okay, so ang pag-uusapan naman natin ngayon ay tungkol sa knocking. Okay, o kung tawagin ng iba ay katok. Nagkakaroon ng katok sa makina. So paano ba nagkakaroon ng knocking dun sa engine natin? Okay, simple lang. Bago natin nagkakaroon ng knocking dahil sa tinatawag nating pre-ignition. Okay, or kung tawagin ay pre-combustion. Okay, nagkakaroon ng pagsabog kagad kahit hindi pa nagkakaroon ng spark sa spark plug. Gasoline engine pa rin na pinag-uusapan natin. Okay, so para mas maintindihan nyo kung ano yung sinasabi ko, bumalik kayo doon sa una kong vlog na ang title ay 4-stroke cycle in gasoline engine, para mas maintindihan nyo yung flow kung ano nangyayari doon sa loob ng engine natin. Okay, so papakita ko ngayon kung paano nangyayari yon, yung knocking. For example, nandito na tayo sa compression stroke. Ibig sabihin, sa loob ng combustion chamber natin, okay, combustion chamber natin, nandun na yung air and fuel mixture natin sa loob ng combustion chamber natin. Ang nangyayari, yung piston aangat ngayon yan para i-compress yung air and fuel mixture natin. Okay, so habang paangat pa lang yan, wala pa sa top dead center, dito sa pinaka part na to, wala pa sa top dead center, nandito pa lang, okay, nagkaroon na ng initial na pagsabog. For example, dahil sa air and fuel umiinit, kasi every time na kino-compress natin yan, umiinit, kasi every time na i-compress natin, tumataas yung pressure. So balik tayo sa science 101 natin. So alam niyo naman natin na kapag tumataas ang pressure, tumataas din yung temperature. So kapag tumaas yung temperature, pwede magkaroon ng tinatawag natin pre-combustion. Ano mangyayari doon? For example, sa punong-puno ng air and fuel mixture yan, tapos dito nagkaroon ng pagsabog, sa part na yan nagkaroon ng pagsabog. So ibig sabihin, sasabog na, kakalat na kagad yan. Kakalat na agad yung pagsabog, yung combustion, magkakaroon ng chemical reaction yan, chain reaction. Okay, nandito pa lang yung piston natin, pataas pa lang, movement niya pataas pa lang, hindi pa umabot sa pinaka top dead. Sabihin natin nasa, wala pa sa timing, nasa 15 degrees before top dead center pa lang, sumabog na, nagkaroon na ng chain reaction. Tapos sa 5, tapos umabot tayo sa pinaka timing natin, which is sabihin natin mga 5 degrees o 8 degrees. Kasi para maging 5 degrees na lang tayo, okay? So 15 degrees nagkaroon na ng pagsabog, okay? Tapos sa 5 degrees saka nagsimula mag-spark ng spark plug. So magkakaroon ng parang shock wave na tinatawag na sa loob. So magbabanggaan yung dalawang puwersa, okay? Kaya yun yung magkakaroon ng, ayun yung mangyayari. Ang mangyayari dun sa piston natin, kakalog, kumbaga imbis na smooth lang yung paggalaw niya, hahampas siya dun sa may cylinder wall natin kasi nagkaroon ng pre-ignition na kung tawagin. Okay, yun yung nagkukos ng knocking natin. Okay, isa sa mga nagkukos ng knocking natin. Okay, isa pa dun, nahihirapan din yung piston umangat kasi nga nagkaroon na kagad ng pre-combustion, okay, o pre-ignition. So ano yung nagiging cause bakit nagkakaroon ng pre-ignition? Unang-una, yung maling octane level na nilagay. Okay, so punta sa octane level natin, octane rating kung tawagin, okay? So meron tayo sa Pilipinas na dalawa octane rating. May 91 at 95. Ito yung kung tawagin nila unleaded at premium. Okay? Pero dapat din na natin tinatawag yun kasi yung 91 at 95 parehas ng unleaded yan. Okay, matagal nang wala yung leaded gasoline natin. So parehas ng unleaded yan. Okay, 91 at 95. So madalas nagtatanong ganito, anong mas madalas, mas mabilis masunog, 91 o 95? Karamihan ang sinasagot 95, mas mabilis masunog, which is in fact mali. Ang mas mabilis masunog ay 91 octane. Okay, mas mabilis masunog ang 91 octane. Kaya kapag kunyari 91 octane ang nilagay natin sa engine, okay, 91 octane ang nilagay natin sa engine, ibig sabihin mas mabilis masunog yan. Kapag tumataas yung piston, kunyari ang recommended na gasolina dito ay 95 octane, ibig sabihin kung 95 octane yan,
pwede nating isipin na mas mataas yung compression ratio. Okay? So, pag-uusapan natin yung compression ratio sa next topic natin. Okay? Sa next vlog natin. Mas mataas yung compression ratio. Ibig sabihin, kung mas mataas yung compression ratio, mas maliit yung combustion chamber. Kung mas maliit yung combustion chamber, mas siksik na siksik yung air and fuel natin. So, kung mas siksik na siksik yan, mas mataas yung pressure, mas mataas yung temperature. Ang recommended 95 octane. Ang nilagay mo 91 octane. Yung 91 octane mas mabilis masunog. So ibig sabihin, habang tumataas yung piston natin, mas tumataas yung temperature, which is so habang tumataas yung temperature, ang nangyayari, dahil 91 octane yung nilagay mo na mas mabilis masunog, pwede mangyari, hindi pa nagkakaroon ng spark, nagkaroon na ng pagsabog. Okay? Kasi nga, nandun na yung heat, nandun na yung init. Mas mataas na yung init at hindi na kaya ng 91 octane, kaya nagkaroon na ng pagsabog. Kaya nagkakaroon ng knocking na tinatawag. Kaya every time dapat sumusunod tayo dun sa recommended fuel. Kung ano man. Kung 95 octane yun ang hinihingi ng sasakyan, 95 octane. Kung 91 octane ang ilagay natin. So kaya nagkakaroon ng knocking. Isa sa mga dahilan kung bakit nagkakaroon ng knocking ay maling fuel na paglalagay. Mali yung nilagay na fuel natin. Okay? Kung 95 octane yung nilagay mo, mawi-withstand niya, mas kakayanin niya yung yung pressure at temperature ng compression dun sa combustion chamber. Kaya hindi siya mas mabilis masunog. Saan lang siya masusunog? Kapag nag-spark ng spark plug. Yun yung iniiwasan natin. Okay? Yung iniiwasan natin na magkaroon ng pagsabog nang hindi pa nag-spark yung spark plug. Kasi yun nga yung pinaka-timing natin yung spark plug natin. Okay? Doon tayo nagbabase kung kailan siya sasabog. Okay? Pag nagkaroon ng pagsabog nang hindi pa nag-i-spark yung spark plug, di mawawala sa timing, magkakaroon ng knocking sound at hindi magiging efficient yung hindi magiging optimal yung power natin. Okay? Isa pa sa mga dahilan kaya nagkakaroon ng pre-ignition o knocking kapag madumi na yung loob ng engine mo, combustion chamber. For example, nagkakaroon na ng mga carbon deposit. For example, dito nagkaroon ng carbon deposit. Okay? Carbon deposit, parang parang uling. Every time na nagkakaroon ng pagsabog, syempre yung uling, alam natin yung uling yan, nagbabaga. Okay? So, pagpasok ng air and fuel mixture at kinompress yan, at ang nangyari, yung fuel particles natin ay tumama dun sa may uling, nagbabaga yun, magkakaroon ng premature na pagsabog din yun. Okay? So, magkakaroon din ng premature na pagsabog. Kaya magkakaroon ng knocking. Kasi minsan yung iba nagtatanong, tama naman yung octane level na ginamit ko pero may knocking pa rin ako naririnig. May ping sound na naririnig. Okay? Parang tumatama yung bakal to bakal na tumatama. Ping, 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 ping. Okay? So, yun yung isang dahilan. Baka madumi na yung combustion chamber natin. So, may mga naman dyan, may mga hinahalo naman doon sa fuel natin para malinis yun. So, hindi, sa fuel injector pala yun. So may mga panlinis naman doon na ginagawa, yung parang ilalagay lang. Okay, may mga equipment naman na panglinis doon. Sa mga kasa o sa mga shop, may mga panlinis na yun. Para at least ma-maintain pa rin natin at hindi magkaroon ng knocking. Okay, so yun lang muna. Maraming salamat and